When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Damn it. Welcome again sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong video tutorial na naman po tayo. So, for today's video, gagawa po tayo ng part 2 para sa dual tone effect. Itong video na ito ay para sa mga taong hindi gaanong marunong mag-edit. Gagawin po natin ito ng step by step. Gagamit lamang po tayo ng isang app, at ito po ay ang Picsart. Syempre kung wala ka pa nito ay maaari mo ito i-download sa Play Store. Maglalagay na lamang ako ng link sa aking description box. So, maaari na po nating simulan. Mga katyan, buksan na po natin ang Picsart. Ang app na ito ay maaaring mong gamitin kahit walang mobile data connection. I-click mo lang ang plus sign sa bandang ibaba. Maaari po kayong pumili ng picture. I-click lang po ninyo ang all photos bandang itaas. Much better na i-rotate po natin ang cellphone para mas makita po ninyo ng malapitan ang aking mga ginagawa. Ang una lang nating gagawin, ay tanggalin ang kulay ng picture. Gagawin natin siyang black and white. I-click nyo lang ang effects. And then, i-click nyo lang ang FX and then hanapin lang B&W tapos ay i-click ito. And then, i-click ang check sa itaas. Pagkatapos ay hanapin ang draw at i-click ito. At ngayon ay lalagyan na natin ng kulay ang picture, i-click mo lang ang color sa bandang itaas at pumili ng kulay. Mas magiging maganda ang ating gawa kung gagamit tayo ng mga dark color katulad na lamang ng red and blue. Ngayon mga katyan ay i-click na naman po natin ang brush, kailangan mo lamang itong i-adjust. Ang size ay 90 at 100 naman sa opacity. And then click mo ang bandang taas, pagkatapos ay ilagay mo lang ang hardness sa 30%. Ngayon mga katyan ay maaari na po tayong sumulat ng isang linya. Isang linya lamang po at kung maaari ay dapat tuwid ito. And then, i-click po natin ang transform para mailagay ito ng maayos. Gayahin nyo lamang po ang aking gagawin. Pagkatapos ma-click ang transform, ay maaari na po natin ito i-move. Mas maganda kung ang kalahati ang malalagyan nito. And then, i-click ang check sa bandang itaas. Mag-a-add po tayo ng empty layer. Pagkatapos ay ganun po ulit ang gagawin natin at ngayon ay red ang ating gagamitin.
Ngayon, ay maaari na po nating i-add ang color sa mismong picture. Pindutin ang layer 1 at i-click ang overlay. And then, yung layer 2 na naman po. Ganon lamang po kadaling gumawa ng dual tone effect. Maaari mong i-click ang tatlong tuldok sa bandang kaliwa upang ma-save ito. Naway may natutunan kayo sa aking video. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay mag-like at subscribe na.